Na si Jam. Conservative pa na, conservative pa na. Yan. Pa! Yaku, gawang pusod, yak. Hi guys, this is take 4. Kung ito na-record ka kanina. And I am here somewhere in Opol. Yes. Kay nami ginabuhat karon nga shoot, di ko magsaba kung unsa ni siya. Actually, it's nakoy bagong teleserye nga buhaton. Wala pala title, gipilian pa lang sa tulo. It's either May Luha sa Tumoy or Singot sa Kadlawon or ang nagdala ni si Dilpin, may pangalan ba si Ginhawa Dilpin. Ayan, basingan. Ako, hi be, hi. Alright, so nami karon sa Moy Nopol, nami ginashoot. Kauban ng mga pamahaw people. Di pa na ako pwede isulti kung unsa ni siya. Okay? Basta sikreto sa ni siya. Okay? Ayan. Then, teleserye mong gibuhat. O by the way, nagpasalamat demi aning area kay ang tag-iya na diri sa mo karon ni join. Muna siya nga sindera. Basta wala pala title sa among teleserye. Basta gipilian pa lang May Luha sa Tumoy, Ginhawa Dilpin or Singot sa Kadlawon. Gipilian ba na siya diya? Sa tangin ninyo unsa ni, ha? Crowd control kami. Nami kauban sa likod. Ana, afam. May afam. Si Jam. Yan. Agnaon sa mga teleserye. At tangin nga teleserye kay tanan eksena ni nakatupis si Jam. Na sila'y fighting scene unya kung asa nagsinalabaay og underwear. Ana. Walang yaka na ano yung bra na akong basta tangin ninyo may. Coco Martin. Yes. Kung makita ninyo ang akong Ellen Adarna. Kung nakita niyo akong surroundings, ang title ani kay The Buildings. Layo naman pangalan. Okay, ayan. Shh. Quiet in the set. Kamulo nag-shoot may gala. Si Nicole na. Uy, kadyo lang. Kung na'y white lady, na'y pink lady. Oh. Ayun no, pink lady. Pink lady. Ayan oh. Ayan. Nagsushoot na po kami. So, di sana ko i-frame kung unsa ni siya. At tangilan ninyo na. Actually, naka-ready na mi. Nganing atar kay later, after this, diretso na mi sa another trekking o saka sa bukid sa Palawpaw. So, after this, diretso pa dahil mi. Ayan na. Ayan po ang shoot mga kaibigan. Di sana ko na ipakita, kaya di pa na makita sa kuan. Di pa na pwede i-expose. Kaya sikreto pa na siya. Okay? Good morning, baby. Yeah. So, gina-perminting ka man. Yeah. At tangion niya ang usa ka action scene niya. Mag-away ang duha ka babae, ang mga bra ilang ipang bunal sa set. Alright. Hi guys, manamay sa primero nga setting. This time lain na po mi nga area. Alright. So asa mi sunod? Sikreto. So lain na po, balin na po mi sa laing lugar. Change outfit na po. Yup. Change attire mga gala. Dili ni JS Pram ha. Medyo summer look man daw ni. Nara, ang shorts may summer look. Tadaan! Chain setting me og next scene sa volleyball. Diri na po may tabo ang ang action scene. Diri na gyud makita ang mga kinsay mag-swimsuit. Ayan, so chain setting. Kung ganina bukid, this time dagat na sana. Induta sa dagat, siyempre kay summer na, no? Pag summer na, muna yung mga uso karon, mga summer destination, ligo-ligo dagat, laglaag with friends, beach, dagat beach, usa parehara man, trekking. So kung nangutaan na mo, unsa na yung ginabuhat, sikreto. Ito namin teleserye, ang mga babae ni Rod, anang title. Okay, rekan kayo mga girls. Na si Jam. Conservative pa na.
Yan. Pa! Yak, hugaw ang pusod, yak. Wala, excuse me. Hugaw yung, ala, gitabunan na sa nak. Hugaw yung pusod. Ay, dala. Yan. So, muni ang story sa among teleserye nga kuan. So, muni among first and last episode. Di na mo ipabot og kuan kay lisod na. So, kasi lang pambuhaton ka diri. Ito po ang buhay artista. Ses. Actually, medyo puyat pa po kami. Galing ng taping. Tapos, after this, small show. Tapos, album launching. So, ano na bang oras, direct? Siyempre, magpapasalamat kami kay Tita Charo, kay, sige na yung mga Tita Malu. Sino yung At na, wala na. Taping na tayo. taping na tayo. Okay. Galit na si Direk. Galit na si Direk. Siyempre, si Grian Mendoza, ginapungan lang niya yung self. Kay, siyempre, i-maintain magod ang pagka-wholesome kay news baya. Kay kana kay kung dili pala news, ay kana si Jam layo ra kay na ba? Dili si Grian Mendoza pa nga beauty queen gyapon. Kaganina, nakadlawnan. Nakadlawnan. Ang rason, Grabe ka hubog. hoy! Okay, sige, editon ako to. Editon, sorry. Wrong script. Ayan na. So, sa mo pang giingon, wholesome lang daw siya. Medyo wala siya ganay siyang attire karon kay. Siyempre, namago siya reputasyon nga kailangan. Asa ra man ng mga tupis sa unang panahon. So, goodbye na daw ng mga tupis. Op, nag-iro naglasong diri may gala. Part na siya sa eksena. Okay. Okay, nag-shoot pa sila. Nicole is also vlogging. At tangan ninyo ang channel ni Nicole. Oh, yan narang tag-iya sa kuan, resort. Tag-iya sa resort. Wala, gabasa lagi mong dughan, day. Na-stress ko lang. Ayan, mo nang tag-iya sa resort. Yan, si Nicole. Yes. Taka mo lumig shot na sa among likod na naglitsyon. Diba? Gutomay, paitan ni kalakihan. Okay. We are here somewhere in Inopol, Marvilla. Okay, shoot muna kami. Uy, kabalo na si Kuya Rod! Oh my God! You boy! Alright, that's a wrap. And our word for today, Turnoving! Turnoving! Oh my God! turnoving. Ang English sa pag ipasa ni mong corona, ang English ana turnoving. Turnoving! Yes. Say hello to the crew! Alright, we're done. Watch out for our first and last episode sa mong teleserye entitled May Luha sa Tumoy. Ang gabasa-basa. Thanks guys. Og after this, Thanks for all your support! napamituan. Pwede na mo ka